Gusto kayo mga kabsat? Ah, so daytoy bali nakala kami ti uong ko na bagbag kong toy rubayan mi. So daytoy ko ta linisan sa ko dengdengan. So tanggalin lang po natin yung putik. Ayan. So ito po yung tinatawag na uong managado sa Ilocano. So ayan. Haluan po natin ng bagbag kong, saka po daon ng malunggay, saka yung tinatawag na kuros o yung malilit na shrimp. Yun. So yung mga kapsat, bagong kuha lang, tanggalin natin yung putik. So yan o. So ito po yung ko nating gulay. So ayan. So ito po yung edible na kabute. Wala po siyang sing-sing. So ayan. Ganito po yung itsura niya pagka hindi pa po masyadong bumuka. So ayan. Okay ate, magbibiro ko na. Kahit po yung pinakatangkay nito mga kabsat, yung pinakatangkay, so nauulam din po yan. Ito. Bali, himayin lang siya. Napakaya mo na yung kuros. Para di mo naman ininom. So ayan. So ito po yung ihahalo natin. So maliliit na lagdaw. Ayan. Ito naman yung bagbag kong. So ayan. Bagbag kong po ito sa Ilocano. So bali napakadami to kanina mga kabsat. Bali umabot po siya ng kulang-kulang 2 kilo. So bali nati-hati lang po namin kanina.
ayan, tanggal na po natin yung mga putik-putik sa kanyang nakapuno. Yan. So bali ito naman mga kabsat, bali yung tatanggalin lang po natin dito is yung ito, yung matigas, yung pinanggalingan nung pinag-anuhan. Yan, yung nakakapit sa may baging. Ito lang yung tinatanggal. So okay na po yan, gabal na pulat yan. Yan. So yan mga kabsat, malinisan na natin. So kailangan na lang natin na hugasan yung ating mga gulay. Shout out kani kabsat, sir Pilam Food TV, Sir Melvin, Simple Lifestyle, naimas na takal Uwing kalyan, nagyaman na. So, kalaala kalyan. Ito'y arubayan milaang. Dengdeng man. Lawak ti kuros. E kalyan ti lawak kulay. Gapo di garita. Yung bilag nga kwa. Ito yung kuros na eh. Kaya matuong tatay, nagaduday ito eh. Biningay mo lang kalyan ta. Kaya damot tagsida, nakabagis ko. Kung di ka roba may tatay. Kaya dengdeng ka tataw eh. Kaya ito, bugwak mampay. Nay pati tangkay na nagatidog. Shout out kanyam kalyan, sir Melvin Casanova. Sulit nga supporters tayo ni sir. Kalyan Melvin Casanova. Imbag nga bigat kalyan.
kailan jay ko. Nagtuwag nalinis ako, bugwa lang na yun. Kuros. Himayin pa yati kaya, himayin pa yung mga bobo. Kailangan pa yung himayon. Yung pinakatangkay na. Ay, pintaksan na taon ti. Agay gamtay ti kwa. Kamera. Pay gamambit ni. Dim lang ta. Lang. Kulang bida to. Okay. Dengdeng tayo ti uong. Lak malag ti kwa ti bulong marunggay. Nilok tayo ti kwa uong kon ha? Sampai. Ayaw mo pa nga. Ay, doon naman. Yan eh. Hindi ko
Yung tayo. Hindi ako ngayon. Buwan. Ano yan? Ayun, te, ata pa. Ayun, ata. Okay. Salamat. Ang tabugwan tayo pa yati uong kan ko. Bagbagkong. Huwag sasabay ka dito. Basta nawawang